KMJS, hindi pa rin lumuluwag kay Ed Kaluwag. Criminal liability, pambata na. Bala ka, hulihin ka ng polis. Night Twitch streamer namigay daw ng nudes for donations. Ang sa inyo mga ka-answer, ako nga pala si Mocha Frappuccino, nag-iisang legit fake news site host ng Pilipinas. So guys, simulan na natin ang mga balitang ina ngayong linggo. Kamakailan ay sinabi na ng KMJS ang kanilang sequel sa kanilang Ghost Ship na storya at panoorin natin saglit. Sa pagkakataong yon, nag-request na sina Commander Liza. They sent us a larger vessel. Kala ko lang ang lagi sa legit fake news host dito. Ba't kamukha mo si Mocha? So ngayon, sinabi lang nila dito na yung Coast Guard na si Madam Coast Guard ay humingi na siya ng mas malaking vessel. RP 4411, please. Hindi natin kung ano na Saglit mangyari. Babakita tayo ng multo, guys. So may intense effects pa eh. Oh! May spotlight! Oh! Tama nga! Ito pala ang MV Philippines Yes! Iligan. Tama ang sugal ko. Isang totoong barko na pampasahero. Pampasahero tayo dito, pampamilya. Nakakapanghina. Shoutout nga pala sa Marino PH na nagsabi sa akin ito and sa PhilSec. Sabi ko na nga ba pag talaga meron kayong ihinga ng impormasyon, siguraduhin nyo maganda yung source nyo, ha? Hindi yung mga haka-haka lang. Grupong Filipino Ship Enthusiast Sila nga! na siyang Sila rin nagngangan mismo, sa pangyayaring ito sa lubong na barko. Ito ang Trans-Asia ang biyahe. Tama na naman! 2 out of 2! Perfect score! Yeah, yan nga yung sinasabi natin nung mapa ng huli, di ba? Ano pong masasabi niyo, sir, na engkanto daw po kayo? Bakit hindi nyo tinawagan si Ed, ha? Si Ed dapat tatawagan nyo. Baka may makausap sa ibang barko, di nyo alam. Hindi nyo kasi kilala si Ed eh. Di tulad namin dito mga kans. Alam namin, kilala namin siya at minamahal namin siya. Hindi namin siya binabato sa ilalim ng dagat. Hindi namin siya iniipit. Iba-block siya ng terrain dito sa may... Oh, sabi ko sa'yo, may mga bato. Ala, lagot ka. AOR or Area of Responsibility. Ang problema lang dito, paano naging hindi yung kasama sa area of responsibility mo? Eh yun nga yung place na pinagtinginan mo nung mismong mga barko. Diba? Yun yung safe spot around Siquijor. So para mo sinabi na sa pinakadulo lang sila nung boundary. Napaka-convenient naman, Madam Coast Guard. What in that caught my attention is yung gabi, yung sound na narinig. Alam mo yun, di ko na alam yung sasabihin ko kay Ed. Pero mag-focus na lang ako kay Kuya dito. Ito yung sinasabi ko na kahit in the midst of evidence, kung naniniwala ka, kumbaga na-attach ka na sa paniniwala mo, kahit bigyan ka ng isang magandang pruweba, solidong ebidensya, eh hindi ka maniniwala. Kasi meron ka na emotion involved. Hindi na reason ang ginagamit, hindi na logic, hindi na reason. Emotion mo na ang nagdadala ng paniniwala mo. Wala namang masama maniwala, pero kung maging cause man to ng hindi kinakailangan na pag-ubos ng oras, it is more harmful than helpful dun sa tao naniniwala. Nakakapanghina. So, alam mo Ed, pagsiswimmingin kita eh. Alam mo Ed, mag-swimming tayo ng sabay hanggang sa dulo para kasama kita hanggang sa huling hantungan. Hindi niya kita kamahal. Mag-swimming tayo, hanapin natin yung barkong yung narinig mo, yung may steam engine. Kung steam engine lang yan, mas mahahabol natin yan. At kung steam engine yan, bakit yung nakita mo Ed? Yung high-tech, steam engine pero high-tech. Pumili ka ng isang version lang ng barko, Ed, my love. Tapos naman kay Madam Coast Guard, you had one job. Hindi ko lang baka mawalan ka pa ng trabaho sa ginagawa. Ba't hindi mo alam? Kaya tayo nakukuha ng mga lupa, ng mga incheck eh. Yung mga Coast Guard dati, hindi ganun kabilis eh. Dinefend naman niya yung sarili niya na she stands by what she says. Pero even if you stand by what you say, you can still misunderstand what you are saying. So dapat maging klaro siya. Dapat mas naging transparent siya sa kung ano ang nangyari, na kung bakit wala siya nakita doon sa rutang dinadaanan ng mga barko. Kasi kung makikita mo doon sa mga mismong kinuha ng KMJS, yan, hindi ako bias ha. Hindi ako GMA, hindi ako ABS. Kaya hindi ako nanonood ng TV, okay? Nasa YouTube ako kasi sawang-sawa na ako sa mga nilalabas sa TV, umay na ako. Yung mismo mga barko na dumadaan doon sa mga rutang yun, na nakita mo din, nandoon ka sa mismong beach. So, the fact na nakita mo siya doon, that means, around that distance, alam mo na yan ay nasa area of responsibility mo. Kasi kung hindi, sana hindi ka lang sumagot kung alam mo na hindi to sakop ng iyong kapangyarihan. Pero sinabi mo, oo, sige, ite-check ko kasi nasa area of responsibility mo yan. Pero ngayon na-debunk to, bigla ka umaatras. No, wala pala to sa hawak ko. Pero nung kinailangan nyo ng aking kaalaman, nasa loob siya ng aking sakop at ito yung mga sinasabing dumadaan dito. Nag-stop na yung isa. So
So, ewan ko kung she's just riding with KMJS to make a mysterious blah blah. Alam niyo naman, di ba? Alam niyo naman na for entertainment ang KMJS and alam naman nila na hindi ito totoo. Dina-drum up lang nila yan para pagdating ng susunod na sequel ay meron silang pangtapos sa video. It is just showbiz, mga cancel. So, relax lang kayo ha. Nagkakatuwaan lang dito. Wala naman talaga ditong galit sa kahit kanino. Ang pinagtatawalan lang namin dito ay mga pangyayari, yung mga proseso, yung mga sinasabi. Pero yung mga tao, wala kaming anything sa kanila. Doon naman tayo sa criminal liability ng mga bata. So, di ba, dati, di ba, mataya-taya, bahay-bahayan ng mga bata. Ngayon, kulong-kulungan na ang laro ng mga bata. So, rito ay ibababa na daw nila ang criminal liability ng mga bata from 13 or 15 ba? I don't know, nakalimutan ko na basta around that age. Basta pinababa nila. Marami na inis dito kasi syempre mga bata, they don't know what they're doing, di ba? Yun yung pinaka-defense nun, na hindi alam ng bata yung kanilang ginagawa. Pero ang sinasabi dito ng mga sumusuporta sa bill na to ay pag yung mga bata ay pwede na makulong, madidishearten na or mas mahihirapan na yung mga masasamang loob na gamitin sila sa kanilang kasamaan o sa kanilang mga modus. Isa pa sa mga depensa ng mga sumusuporta sa bill na to iba naman yung lugar nila. Hindi sila itatabi sa mga rapists, sa mga mamamatay tao. Hindi sila itatabi, no? Meron silang iba nilang jail cell. So kumbaga, meron pa rin tong pamilyang version, di ba? Nakakapanghina. Meron pa rin tong batang version ng mga kulungan kung saan silang ilalagay for a correctional process. So, tuturuan sila ng tamang asal, ganyan-ganyan. Yung mga bagay na dapat binibigay ng magulang sa kanila. Pero dahil sa kabobohan ng kanilang mga magulang, sa kapabayaan ng mga Pilipinong magulang na anak lang ng anak na hindi marunong magtaguyod ng pamilya, di ba? Pasok na ng pasok ng kanilang mga sa pamilyan channel natin, sa pampamilyang channel. Gawa kasi ng gawa ng anak. So, ayun, kung sa ano-ano kailangan pasanin yung katanganan at kakulangan ng mga magulang. Hindi siya criminal offense per se. So, magiging tawag sa ito ay child in conflict of the law or children at risk. Ang hirap lang dito ayon sa Psychological Association of the Philippines. Naglabas sila ng isang position paper na sinasabi nila na okay, sabihin na natin hindi ganon kalaki yung pataw na parusa sa mga bata under that bill ng 9 years old hanggang 9 years old. Pero they will be victimized or iisipin nila na kasalanan nila to. Iisipin nila, ba't ako nandito, di ko naman to kasalanan, hindi ko pa nga alam ang tama sa mali. Or kung meron man akong alam sa tama o mali, hindi pa to kompleto. Hindi pa to full-fledged para masabing yung aking ginawang desisyon kung saan ako ay nahuli at lumabag sa batas, ay nasusuportahan yung aking paniniwala. So dito pa lang sa correctional facility na to, sila ay matuturuan. To place such a person already victimized into the hands of the criminal justice system further curtails his or her future prospects and pushes them further towards a negative life trajectory. Very vague yung sinabi ng Psychological Association of the Philippines kasi hindi natin alam yung loob ng mga correctional facilities na to. And hindi natin alam kung ano magiging epekto nito sa sobrang sponge-like na structure na utak ng mga batang nagamit sa coercion o sa corruption. So, sinasabi naman nila Panelo dito, yung mga masasamang loob ay mapipilitang hindi sila gamitin. Pero, hindi mo pa ba kilala ang masasamang tao? Kung gusto nila gumawa ng masama, gagawa yan ng paraan. So, kung sasabihin natin below 9 years old ang batang kailangan nilang gamitin para gawa ng masama, gagawa yan ng paraan. Walang titigil sa isang masamang tao kung gusto nila gumawa ng masama. It goes the same way para sa mga taong gusto gumawa ng mabuti. Dahil mas mababa yung age bracket na gagalawan, mas simple mga corruption na magagawa nito kasi hindi na sila makakatakbo. Alam mo yun, hindi na sila madali makatakas. Yung mga physical na bagay na na-attribute sa mga batang may edad na onte pero hindi pa adult compared sa talaga bata na musmos. So, may mga data na sinasabi na marami nahuhuling bata. Malamang bata yan Madali hulihin yan. Ang hulihin mo yung kanilang mga may-ari doon sa mga bata, yung mga held accountable na adults na ginagamit yung mga bata para sa kanilang sariling kapakanan. You're not going to the root of the problem Ang nangyayari dyan, quick fix lang to sa kanila para lang mapatahimik ng saglit yung mga masasamang tao na kasi mangongolekta ulit sila ng bata, di ba? Para Pokemon lang. Pokemon Dark version. For
me, medyo iffy itong desisyon ng ano. It is not a step forward or a step back. Para lang tong dry run or quick fix, kumbaga. Hindi nito masasolve ang problem ng krimen na kung bakit ginagamit ang mga bata. Yan ay dahil sa hirap, dahil sa circumstances in life, sa mga kupal na magulang, and mostly sa mga adult or mga kupal na magulang talaga may kasalanan dito. Walang kasalanan yung mga bata rito. Alam ko, mas harap pag initan yung mga bata. Pero, in the end, hindi nila yon kasalanan. Pwede mo sila pagtripan, pwede mo sila pagtawanan, pwede ka mainis sa kanila sa sarili mong kwarto. Pero yung para ikulong mo sila, para patawa mo sila ng parusa like a correctional facility, magre-reflect yan sa record ng bata eh. Paano kung pumasok yan ng paaralan, bigla, kaya guminhawa yung buhay niya? Hindi ba yung magre-reflect na, ayaw namin ito ipasok, baka magdakaw din to, or baka gumawa rin to ng katarantatuan sa eskwelahan? Parang sa adult version nito, ito yung pag may criminal record ka sa NBI, at hindi ka makiklearan sa trabaho mo. Ito lang yung mirror nito para sa mga matatanda. So for me, this doesn't help the cause at all. Kung meron man, sobrang onte at mas marami kayong mga future na masisira compared sa maayos mo, quote-unquote. Kulang yung data na nilalabas natin dito kasi ngayon pa lang natin ito ginagawa. At nung sinearch ko kung sa Asia ba minimum na age for criminal liability sa buong Asia, hindi na sa West sa Asia na lang kasi mas tabi-tabi yung kultura natin dito. Hindi naman na bago. Meron na 9 years old, meron 12, merong 10 sa Brunei. Pero yun nga, per country, may kanya-kanya silang revisions, may kanya-kanya silang, depende lang kung meron ka discernment. So, discernment means alam mo. Like, alam niya sa kanyang fullest extent ng kanyang utak, ng kanyang kaalaman sa kanyang edad, alam niya yung ginagawa niya, isang krimen. Okay, para malaman mo to, hindi mo lang dapat tanungin. Meron tong process na sinusunod na kailangan interviewin yung bata, yung mga isa pa tong klaseng proseso na kailangan sundin. Pero ito naman sa Japan hanggang age of 14, hanggang 11, pero yan, meron juvenile training, yan, may mga correctional facility. Basta marami yan, very extensive yan. Ang tanong ko kaya ba natin yung supplyan? Kaya ba natin sabayan yun? Kasi yung mangyayari niya, dadagdagan mo yung mga quote-unquote prison cell mo, yung child prison cell mo, facilities, yung mga tao, yung mga babagbabayad ka ng tao para patakbuhin yan, di ba? And everything, marami pa. So, dagdag budget yan on all accounts. Kumbaga, isa tong overhaul uli, isa tong bagong pasok ng mga proyekto para sa bansa pag ito ay natuloy-tuloy na. Ito nga, ang cute sa Maldives hindi sila nag-set ng clear minimum age of criminal responsibility but frames the issue using the excuse of lack of maturity. So kumbaga, kahit meron kang edad, kaya 16 years old ka, pero sabihin natin hindi ka pinapalabas ng magulang mo for 16 years, hindi ka socially adapted or mentally grown enough para maintindihan yung ginawa mo. Parang mentally stunted ka yung growth mo as an individual, di ba? Magaling to, pero yun nga, sigurado ko mas mahaba yung rules niyan or yung mga guidelines to follow kasi very vague siya. So yun, di ba, kung makikita nyo, walang all-encompassing na law that can dictate sa lahat ng bansa. Kasi kanya-kanyang kultura yan per bansa, kanya-kanyang circumstances, kanya-kanyang state ng mga tao nila doon, mga bata involved, yung corruption, yung crime levels, yung everything. Sobrang dami. Baka 20%, 30% sa ayon lang ako dito. Like, hindi ko siya kayang sakyan hanggang sa dulo. Sunod na balita, Balita, meron daw tayong Pinay na Twitch streamer na hindi ko nasasabihin ng pangalan na sinabi daw na nagbibigay daw siya ng nudes on stream. Sinabi niya in stream na nagbibigay daw siya ng nudes para sa mga donations. Pero kaya lang ito sinabi kasi parang salita yung lalaki na bakit ka nag-send ng nudes mo? Diba? Wow, drama! So, ayun, ito yung kanyang sinagot. Yes, I did. No, sinabi ko na din yun. I did. I'm trying. Sinabi ko na yun na I did flirt with people para mag-donate sila and stuff like that. I did. Pero right now, I'm not doing it anymore. Good for you. I'm not, kahit nga walang mag-donate, I'm good with it. I just wanna... Well, wala akong anything do sa girl. She owned up to her mistake. Totoo man yun or sukot or whatever. Self-aware siya sa kanyang ginawa. This sets a tone sa klase ng gaming community na meron tayo dito hindi lang sa bansa natin, pero sa buong mundo in general. Nagiging toxic tuloy. Lumaki ako sa gaming, Dota, alam nyo na yan, Dota, Battle Realms, everything, RTS, Starcraft, yung mga yon. Naging malaking parte ng buhay ko ang gaming. So once na nakita ko ng mga ganito na ginagamit yung kanilang gender or kanilang kapangyarihan to get
an up over doon sa mga nagpapakahirap pag-stream, nagpapakahirap gumawa ng magandang content o nagpapakahirap magkaroon ng skill or talent. Hindi nila tuloy nakukuha yung spotlight na dapat nakuha nila. Nakukuha sa ganito dahil sa mga cheap na ganitong moves na pwedeng gawin ng mga babae or ng mga lalaki, 'di ba? Sana wag nating gawing sexual, wag na tayo gumamit ng mga shady na nagalawan para makakuha ng views, 'di ba? Pero lang ako, 'di ba, pag hawakan yung dede ko, pwede naman. So, kung hawakan yung dede ko, okay lang for views, 'di ba? Isang pindot dito, isang pindot sa utong bell, sa utong bell dyan, notif bell, pindutin nyo na. Sunod na balita na! Balita. Sinabi daw nila na MRT gagawin na hanggang 12 o'clock midnight. Which is a good. Ito na lang isang balitang inong gusto ko. Kasi mangyari niyan, mas maraming tao makakauwi nang hindi kailangang sumakay dun sa mga kalsada nating laging ginagawa. Diba? 10-year challenge, ginagawa pa rin ang ating mga kalsada. Yung MRT dyan, kaya lang hanggang 12 o'clock midnight kasi hindi pa siya gumagalaw. Oh! Burn! So, sana matuloy ito. Ito lang atang news na natuwa ako. Doon nagtatapos ako, Lisa Boca Frappuccino. Doon nagtatapos sa ating mga balitang ina ngayong linggo. Siyempre, huwag nyo kalimutan bilhin yung ating shirt. $3.99 lang. Maguhubad ako pag ito naubos. Diba? Para na tayong Twitch thought. Siyempre, huwag kalimutan like, share yun sa mga Twitch thought nyong friends. Siyempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino. Ouch. Ang isipan sa silent o agad.